And good evening po sa bawat isa na nandito, maging po sa mga kasama po natin na nanonood sa online. Ayan, salamat po sa Lord sa pagkakataon po na binigay niya para po ah, makatayo po ako dito. Kinakabahan po ba kayo? Ako po sobra. Kanina po pagising ko pa lang ng umaga, naalala ko po, ay Thursday ngayon. Grabe po yung kaba ko. Kanina, paakit po ako sa hagdan. Pwede ba, naisip ko po, pwede bang magpasab? Paano kung bigla ako mahilo? Hindi ba ako makakapagturo? <laughs> Ang dami ko po naisip, kaya ko ba? Kasi hindi ko po talaga kaya. Sanay po akong tumayo dito sa stage, pero dito lang po sa gilid. Dalawang gilid or likod kasi po, pag sumasayaw ako. Pero ito pong gitna, sobrang Ibang level po to para sa akin. And salamat po sa Lord kasi ngayon nakatayo po ako dito ngayon. Sinamahan po niya ako. <laughs> salamat po. <laughs> Ayan, so gusto ko lang pong i-share sa gabi na to yung uh, Romans chapter 8 verses 31 to 37. Sige po, kung meron po kayong mga Bible, uh, makibukas po tayo. Basahin po natin. What then shall we say in response to these things? If God is for us, Who can be against us? He who did not spare his own son but gave him up for all of us, how will he not also along with him graciously give us all things? Who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. Who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus who died, more than that, who was raised to life is at the right hand of God. And is also interceding for us. Who shall separate us from the love of Christ? Shall, shall trouble or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, No, for your sake we face death all day long. We are considered a sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved. As Diyos pong magpala sa pagkabasa ng kanyang salita. Manalangin po muna ulit tayo. Hallelujah, Lord. Asalamat po sa pagkakataon na to, Lord, na muli po din alam mo po kami sa lugar na ito. And Lord, salamat, Panginoon, for the opportunity to share your word, Panginoon. Lord, I pray na samahan mo po ako, Panginoon. Lord, itago mo po ako sa inyong likuran. And Lord, give me, Panginoon, yung knowledge and wisdom, Panginoon, Lord, para maipahayag po ng tama, Panginoon, yung salita mo. And Lord, uh, ganun din po, buksan mo po ang puso't isipan ng mga anak mo, Panginoon, para po sa mga salita mo po na pag-aaralan po namin ngayon. Lord, salamat po. Ikaw lang po ang maitaas sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. Ito pong Romans uh, chapter 8. Ito po yung sinulat ni Paul. And uh, meron pong tatlong topics po dito. Yung sa mga naunang verse po is about uh, life through the Holy Spirit. And then yung uh, sufferings and hope for the future. And yung pag-aaralan po natin ngayon, yung uh, deep love of God has for each of His children. So ano po yung, uh, meron lang po akong tatlong bagay na ibabahagi. Una po is, uh, wait, title po muna pala. <laughs> Sabi ko po sa inyo, kinakabahan ako. <laughs> Bago po yung tatlong bagay, eto po, meron po tayong uh, Rest assured. Ayan. May kasiguraduhan po tayo. Amen po. Ayan. Ito na po. Una po, ang nakita ko po dito is we have our companion. Sabi po sa verse 31, What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? When you hear the word companion, ano po yung una niyong naiisip? Or sino yung una niyo pong naiisip? Si Lord, sino pa po, po? Pamilya, pwede pong asawa, mga mahal sa buhay, mga anak, or pwedeng friend. Pag sinabi pong companion, yun po yung talagang maaasahan natin. Amen po. Yung lagi pong nandyan, yung pinagkakatiwalaan natin. Minsan po, pinagdedependehan na din natin po ng mga desisyon po natin sa buhay. Pero sino po yung companion po na tinutukoy po sa verse na to? Sabi po, If God is for us, who can be against us? Ito pong Romans 8, uh, before po itong verse na pinag-aaralan natin, yung mga naunang uh, verses po, nabanggit po yung about uh, present suffering and future glory. At itong pong mga nakakaraang prayer meetings natin, taring nights, marami na po tayong uh, narinig about uh, mga preaching about trials and temptations yung mga pagsubo, kung paano po tayo magsasucceed, kung paano natin malalagpasan yon, and pa kung paano po tayo magiging victorious sa huli. Lahat po yon, di ba po, nalampasan natin kasi we have companion. And meron po tayong Diyos na kasama. God is on our side. Amen po. He is the best companion po na pwede tayong magkaroon. Si Satan po, habang nandito po tayo sa mundo, hindi po siya titigil eh. Yung mga pagsubok, kasama na po talaga sa buhay natin. Yung mga trials, nandiyan na po yan hanggat nandito tayo. Pero ano po yung good news? Kasama po natin yung Panginoon. God is on our side. Minsan po, nakikita natin yung pagsubok na ano eh. Parang yun na lang yung meron tayo sa buhay natin. Pero hindi po. Hindi po yung pagsubok yung pinaka-highlight sa buhay natin. Ano po yung highlight? Ito po yung kung sino yung kasama mo sa mga oras na yon, which is yung which is si Lord po. Hindi po yung sitwasyon mo ngayon yung importante, kundi sino yung kasama mo sa sitwasyon mo ngayon. Di ba po maraming sa uh, nagsasabi, kaya ko, kaya ko to basta nandyan yung pamilya ko. Kaya ko to kahit mahirap basta nandyan lang yung asawa ko sa tabi ko. Kaya ko to para sa mga mahal ko sa buhay. Totoo po, ang laking factor kapag may kasama ka, di ba? Nakakatapang po, di ba? Nakakalakas po talaga ng loob pag may kasama ka kasi alam mo, may backup ka. Tayo pong lahat na nandito, napakapalad po natin kasi tayo pong mga tumanggap sa Lord. Rest assured that God is on our side. Amen po. Kapag po si Lord ang nasa side mo, wala kang talo. Para pong sa isang laro, pag may sa isang team po, di ba? Kahit ikaw, alam mo naman sa sarili mo na hindi ka talaga magaling, yung papabuhat ka lang, pero alam mong may ka-team ka na talaga namang pang-MVP, di ba lalakas po loob mo? Kasi alam mo, kaya, kaya kanyang hatakin. Ganon din po si Lord. Pag alam po natin na kasama po natin siya, sure win po tayo. Tanungin nyo nga po yung katabi nyo, ikaw, sino bang kasama mo? Kanino ka ba? Ano po 'sabi? <laughs> Ayen po, ako po naniniwala na kahit minsan hindi po tayo iniwan ng Lord. Amen po. Amen. Hindi po siya umaalis sa tabi natin. Kundi po ang nangyayari minsan, tayo po yung umaalis sa tabi niya. Tayo po yung lumalayo. Kailan po nangyayari 'yon? Tuwing nakakagawa po tayo ng kasalanan, tuwing nakakagawa po tayo ng bagay na hindi po niya gusto. God is always on our side, pero hindi po niya papanigan kapag gumagawa po tayo ng bagay na hindi naman talaga tama. Amen po? Hindi po niya tayo kukonsintihin. Kagaya po ng, minsan may friend ka, ah sige, push lang, gawin mo lang yan, supportado kita. Hindi po ganun si Lord as companion. Hindi po, siya, hindi po niya ito tolerate yung mga bagay na hindi naman talaga tama. Di ba po, minsan pag uh, pag sobra na po yung mga pinagdadaanan natin, na-try na nyo na po ba tanongin, kasama ko ba talaga si Lord? Kung hindi po, tama po yan. Pero di ba, may iba pong mga tao, nagda-doubt po sila kapag sobra na yung problema. Talaga ba, kasama ko si Lord? Pero bakit po tayo magda-doubt? Kung nagda-doubt ka kung kasama mo si Lord, eh sino sa tingin mo yung kasama mo? Dalawa lang naman po yung pwede nating kasama, di ba? Kung hindi po si Lord, si si Satan. So kung nagda ka na hindi si Lord yung kasama mo, hala ka, baka mamaya yung isa yung kasama mo. So make sure po that God is always on our side. Huwag po tayong mag-focus dun sa kung ano po yung pinagdadaanan at pagdadaanan pa po natin. But mag-focus po tayo doon sa kung sino po yung kasama natin na dadaan doon sa lahat ng yon. Pagkasama po natin ng Lord, lahat ng source, meron po tayo. Amen po. Hindi po kasi limited yung kaga yung kaya niyang ibigay sa atin, yung kaya niyang itulong sa atin. Tayo po, alam ko po, blines tayo ng Lord ng mga kumpanya natin sa buhay, yung mga nandito pong kasama natin, yung mga partner po natin, yung mga pamilya po natin. Regalo po yan sa atin ng Lord. And alam ko po na talagang maaasahan din naman po natin sila. Pakasabi nga po sa mga katabi niyo, salamat kasi nandyan ka. Ayan. Ngayon po, blessed po tayo sa mga buhay nila bilang companion po natin dito. Pero, isipin din po natin na tao lang din po silang kagaya po natin. Minsan po, nangihina din sila. Pwedeng habang nag-open ka ng problema sa kanila, humingi ka ng tulong sa kanila, chinichir ka nila, pero deep inside, nahihirapan din sila. Meron din silang kanya-kanyang pasanin. Minsan nga po, di ba, meron mga ngako sa'yo din na, ah, nandito lang ako, di kita iiwan ako, bahala sa'yo. Pero next day, pag nagkagipitan na, or pag ano na, wala na, iiwan ka na. Parang yung ano lang po, Katniel, joke. <laughs> joke lang po. Ayan, medyo nababawasan na po yung kaba ko. <laughs> Mahal na mahal po tayo ng Diyos. Sabi nga po sa, di ba maraming verses po sa Bible, sinasabi ni Lord, I will never leave you nor forsake you. Ito po yung sa Deuteronomy 31 verse 8, talagang pinangahawakan ko po yun, yung sinasabi ng Lord na, I will never leave you nor forsake you. Lagi po nating tandaan that God is on our side. Kung feeling mo, nag-iisa ka na lang, God is on our side. Kung feeling mo, naaapi ka, wala nang naniniwala sa'yo, God is on your side. He is the best companion po na meron po tayo. Ito pong pagtayo ko po dito, hindi ko po talaga kaya. Pero sinamahan lang po ako ng Lord. Nung nalaman ko nga po na naka-assign ako, grabe po, parang feeling ko, hindi po sa ayaw ko pong sumunod. Pero alam ko po yung kakayanan ko. Di diba po, minsan hindi naman po sa ayaw natin sumunod eh. Alam ko lang po talaga na hindi ko kaya. Pero salamat sa Lord kasi po. Nandito nga po ako, and na nausad pa nga po kasi dapat po, next week pa ako. Share ko lang po, pampabawas pa ng konting kaba. Nag-chat po kasi sa akin, sininung si Joy, sabi, Hazel, may good news ako sa'yo. Pwede bang wag ka nang magsalita sa 14? Sabi ko po, nakasign po ako noon. Para po ako natutuwa na hindi, natutuwa po ako na, yes, ang hirap kasi gumawa ng preaching, di ba po? Pero na, parang medyo may konting kurot na, bakit? Hindi ba ako ano, deserving? Hindi pa, hin, totoo pa, ah. hindi ba ako, ganun pa ba ako kaano na hindi ako pwedeng tumayo? Ganun, yun po. Pero, ito na nga po ako again. <laughs> yun po. Meron lang po akong gustong uh, i-share sa inyo. Meron, familiar po kayo dun sa story po nung about spiderweb. Yung kay Frederick Nolan, ewan ko po kung narinig niyo na po yun, yung pinapersecute po siya that time and tinatakasan po niya yung mga humahabol sa kanya. Then habang naghahanap po siya ng way kung saan siya pupunta, kung saan siya magtataga, tatakas, napadpad po siya sa isang uh, daan kung saan meron pong kweba uh, cave po. Then sa sobrang, syempre po, uh, marami na siyang pinagdaanan, maybe mara marami na siyang lakad na ginawa o tumakbo siya, napagod napapagod po siya. And then, uh, nagpa siya po siya na magpahinga po doon sa cave. Ngayon po, uh, ilang minuto lang after po niyang pumunta doon sa cave, meron po siyang nakita ang spider, gagamba po. Yung gagamba po na yan, nagsisimula po siyang mag-weave, uh, magawa po ng sapot doon po sa pinakabunga nga po ng kweba. Then later on po, narinig ni Nolan Frederick na Frederick Nolan na dumadating po yung nagpe-persecute sa kanya, yung mga humahanap sa kanya. Then ang nangyari po, yung mga humahanap sa kanya, nakita po yung kweba na may spider web po sa sa pinakalabas. Sabi po naisip po nila, imposible naman na, nandoon si ano Frederick kasi, kung papasok siya doon, imposible'ng hindi niya magugulo 'tong web na 'to, 'yung sapot na ginawa ng spider. Kasi siguro po, ang nakita nila talagang ano pa, maayos sa maayos pa, 'yung walang bahid na pumasok doon sa cave. And dahil po doon, nagverse out po talaga si Nolan. Sabi po niya, "Where God is, a spider's web is like a wall, and where God is not, a wall is like a spider's web." Ang ganda po netong sinabi niya si Lord po, ginamit niya yung spider, spider's web. Alam naman po natin kung gaano kawik ang isang sapot, di ba po? Yun nga lang pong madikit sa kamay mo, didikit na yan. Ah, masisira na agad. Pero ito po, ginamit ni Lord. Kasi kasama po niya si Frederick Nolan. Si Lord po, marami po siyang kayang gawin sa buhay natin. Kahit po gaano tayo kahina, kaya po tayong patatagin ng Lord. Kung yung web po, pinatibay niya, naging wall sa paningin po ng kaaway, kayang-kaya -kaya po niya tayong iligtas. Pero po, ang sabi dito, where God is not, a wall is like a spider's web. Kung hindi naman po natin kasama ang Lord, kahit gaano po katibay ang wall na nakaharang sa'yo, kahit gaano ka po successful, kahit gaano ka uh, katapang, ka-firm, wala po, wala po yung magagawa. Magiging mahina po, mababaliwala lang po ang lahat ng yan. So, yun po. Lagi lang po nating uh, isipin that we have God as our companion. And so after knowing po that we have companion which is the Lord, we are now rest assured because of his character. Ano nga po ba yung katangian na meron po ang Lord because he is our companion and tinanggap na natin siya, ano ngayon yung kaya niya pong gawin sa mga buhay po natin? una po is He provides. Sabi po sa verse 32, He who did not spare His own Son, but gave Him up for us all, how will He not also, along with Him, graciously give us all things? Ayan, may kasama na po ako. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> kung ano nga po, ba? Diba? sabi po sa Tagalog, kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait sa halip ay ibinigay para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay ng masagana sa atin ang lahat ng bagay. Si Lord po talaga gumagawa po ng way. Kinakabahan po ako ngayon, medyo hindi na may kasama na ako. <laughs> Ayan, totoong-totoo po sa buhay natin yon napakarami pong pre ni Lord para sa akin, para sa'yo. Hindi na po natin kayang isa-isahin yon. Kung tatanungin po tayo, ano na ba yung binigay sa'yo ng Lord? Sa sobrang dami, pwedeng nakalimutan na po natin yung iba. Ganun po kabuti yung Lord. Ngayon po, alam ko rin naman po na meron pa tayong hinihiling sa Lord. Meron pa tayong ipinapanalangin. Amen po. Amen. The good news po is we are certain. Makakatiyak po tayo that He will provide. Nakakakain ka maghapon because He provides. nakapag aral po yung mga anak nyo. Nakakapag-aral ka because He provides. May trabaho ka because He provides. Lahat po rang, nang meron tayo, it is because God provides. The thing is, God is not always going to provide in the way we think. Ipo-provide po ng lahat, ang lahat ng Lord. Ang lahat ng pangangailangan natin ng Lord. Pero minsan po it's not always going to provide in the way we think. Hindi po kung paano po natin ina-expect. May mga may sarili pong uh, way ang Lord kung paano niya po tayo gustong i-bless and si Lord po is full of surprises. Para sa akin po si Lord mahilig po talaga siyang mang surprise Gusto ko lang din pong uh, i-testify. Ito po kasing Before po pumasok yung school year 2023, di naman po sa inyo na nagtuturo po si Nathan sa Jarka and hindi pa po siya regular. So meaning, pag hindi pa po regular, pag walang pasok, pagka bakasyon, stop din. Stop din yung sahod. Ako po nag-tutor. Kaya lang, dahil nga po bakasyon din, edi di ibig sabihin, wala din po. Parang almost two months din po ata yun, yung pahinga nila. Tama ba? Ganon, almost two months. Bago pa po magbakasyon, nag-worry na ako. Sabi ko, hala, magbabakasyon. Anong gagawin namin? Eh, parehas kami ng kapag siya, pag walang pasok, wala siya. Pag walang pa pagbakasyon, syempre, wala din akong tuturuan. Wala, sabi ko, Lord, paano? At that time po, si Lucas, naggagamot pa po siya sa primary. So, monthly po, bumibili kami ng gamot. Tapos, syempre, may mga vitamins po, diaper. And hindi naman po namin yun pwedeng hingin sa mga nanay namin. Hindi po namin pwedeng hingin yon sa ibang tao. So, sabi ko, Lord, ano gagawin namin? Bago pa po, po magbakasyon, uh, gumamit po si Lord ng tao na magbe-bless po sa amin. Hindi ko po ay kasi po, bigla-bigla, ah, yung tatay ko, di ba po, ah, broken family nga po kami, so may ibang family na po yung tatay ko. Siguro po, isang dekada na yung nakakalipas, ba, nung huli kaming nagkita, pero neto po, bigla-bigla, nag-ano siya na, ah, uuwi, uuwi ako, ganun makikipagkita daw po siya sa akin. Yun pa lang po, ano, thank you Lord na, kasi after ng ilang taon, maalala niya kami ulit. Pero noon naman po, hindi talaga. So, syempre po, dahil nakita kami, blines po ako ni Lord sa pamamagitan niya. Syempre po, tin binigyan niya po kami ng alam niyo na po yun. <laughs> alam niyo na yun. So, yun po, nakita ko talaga si Lord. Bago pa namin kailanganin, binigay na niya. Kasi kung iisipin ko po, saan kami kukuha? Eh, yung anak ko po, hindi pa nag-aaral, nagbabaon na. Sobrang gastos po talaga. Sabi ko nga po, na lang po ako sa Lord kung paano po niya bine-bless si Lucas. Kasi sabi ko, ako nung bata ako, pag di ka natulog, wala kang limang piso. Pero siya, pagising pa lang po sa umaga, ang gastos na. Pero napoprovide po namin kasi bine-bless po kami ni Lord. Nakikita ko po kung yung mga naranasan ko noon, More than pa po doon yung blessing na binibigay ng Lord sa family namin and kay Lucas po lalo na. Yun po, yung two months po na yun, talagang tinawid po kami ni Lord doon sa mga paraan din po na hindi ko ina-expect. Minsan may mag -chat, chat na, ano, ate magbabayad ako, gano'n. Minsan po pala okay din yung nagpapahiram. Kahit po late nagbabayad, kasi minsan nagbabayad kung kailan talaga kailangan mo. <laughs> yun po, ang dami pong blessing, may mga time pa po na. Si Lucas, makikita ko na lang may hawak na pera, hindi ko po alam kung sino nagbigay. Yun po, ang dami po ni Lord na uh, blessing po sa amin. And nagpapasalamat po ako kasi kahit po hindi ganun kalaki yung income po namin, hindi po kami pinagkukulang ng Lord. Amen po. Sa Bible po, di ba, napakadami din pong uh, mga story doon kung paano po nag-provide ang Lord sa mga way na hindi po natin may imagine. Di ba po kung yung 5,000 nga napakain niya, paano pa po kaya tayo? Ilan lang po tayo sa pamilya natin? 5,000 po napakain ng Lord. Higit pa po yung kaya niya pong gawin sa family po natin. And then, ano po yung sabi sa verse 32? He who did not spare his own son, but, give, but gave him up for all of, All, for us all. Kung yung kaisa-isa po niyang anak, Naibigay niya buhay po ng kaisa-isa niyang anak, na ibigay niya po para sa ating lahat na makasalanan, ano pa kaya yung pinapanalangin mo? Ito pong verse na to, comfort po sa akin to ng Lord eh. Kung yung kaisa-isa niyang anak, binigay niya sa akin na makasalanan, ano pa kaya yung pinapanalangin po namin na bahay? Namin. Amen po. Naniniwala po ako, hindi man ngayon, pero ito po, ibibigay po ng Lord. Ganun din po sa inyo, ano man po yung pinapanalangin nyo, Isipin niyo po kung gaano po kayo kamahal ng Lord and hindi po niya kayo pababayaan. Amen po. Next po uh una po he provides, letter B po he justifies. Sabi sa so verse 33 to 34 po, who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies, who then is the one who condemns no one. Christ Jesus who died More than that, who was raised to life is at the right hand of God and is also interceding for us. Justifies po in verse 33, defined us to declare or make righteous in the sight of God. Alam naman po natin na lahat po tayo makasalanan. Amen po? Sino po dito yung nagkasalan na dati? Sino po dito yung tumanggap na sa Lord? Amen. Sino po dito yung simula nung tinanggap niya ang Lord, di na po siya nagkasala ulit? No, amen po. Wala po, di ba? Hanggang ngayon, nakakagawa pa din po tayo ng bagay na nakakapagpalungkot sa Lord. Minsan nga po, hindi lang po tayo aware, pero nagkasala na po pala tayo. Yung mga pagsubok po, yung temptations, laging nandyan yan. Lahat po yan ginagamit ng kaaway. Para ipamukha po sa atin na ikaw, hindi ka bagay dyan. Sa akin po, dami pong pinapaisip ng Lord, yung pagtayo ko nga lang po ulit, yung nakabalik po ako sa dance ministry. Minsan po, pinap talagang sinasabi po ng kaaway, ba't nandyan ka, di ba makasalanan ka? Hindi ka bagay dyan, ganito yung ginawa mo, di ba? Alam nyo po, yun po yung lagi kong naiisip. Nung sinabi nga lang din po na tatayo ako dito, naisip ko, anong ituturo ko? Eh kung ako nga nagkamali ako, pero po, si, si, Lord, siya po yung nag-justify sa bawat isa po sa atin. Hindi ko po sinasabi na, okay lang gumawa ka ng kasalanan kasi papangatwiranan ka ng Lord. Huwag po sana natin ma... Uh, yun yung maging dating po sa atin. Di ba po, lahat, lahat po kasi ng mga... Uh, pwedeng iba to sa atin ng kaaway. Ibabato po niya yan eh. Sasabihin pa niyan sa'yo, di ba? Dati kang ganto, dati kang ganyan. Hindi ka naman talaga magbabago, ang dami mo kasalanan na nagawa. Ikokontem po tayo ng kaaway para hindi po tayo makatayo, para hindi po tayo makasunod sa Lord. Lagi pong ipapaalala sa atin ng kaaway kung ano ka talaga dati. Totoo po yun. Pero po, uh, yung ibinibintang po sa atin ng kaaway, dahil kasama po natin ang Panginoon at dahil tinanggap natin siya, at dahil sa mahal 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 na mahal niya po tayo, pinangatwiranan niya po tayo, pinagwalang -wa, pinag sala niya po tayo sa pamamagitan po ng pagbibigay po ng buhay ng anak niya para po tubusin yung mga kasalanan po natin. We are violators, we deserve the charges, and we deserve the accusations, but God justifies us. Amen po. Because God is on our side and He is for us, He justifies us. Wala pong sino man na makakagawa nun bukod sa Panginoon. Wala pong ibang pwedeng umako ng kasalanan natin. Wala pong magsasabi, wala din pong pwedeng magsabi sa atin na ikaw makasalanan ka, ikaw matuwid ka. Kundi si Lord lang po yun. Tayo po, we are sinners, yet we are chosen. Tayo pong lahat na nandito, lahat po tayo makasalanan, pero pinili po tayo ng Panginoon. Kahit gaano po tayong kamakasalanan, nung lumapit po tayo sa Lord, hindi po niya tayo kinondem. Hindi niya sinumbat sa atin, hindi niya inisa-isa yung mga kasalanan na nagawa po natin. Bakit po? Kasi dahil mahal na mahal po niya tayo and nagbigay siya ng way para malinis po tayo. Pinili po tayo ng Diyos, sa kanya tayo. And 'wag lang po natin yung uh, sayangin. Familiar po ba tayo sa story po nung uh, woman caught in adultery? Yung sa John po verse 8. Di ba po, uh, meron pong, uh, nagtuturo po si Jesus sa temple and then dumating po yung mga Pharisees na may kasama pong babae na sinasabi po nila na nahuli na, nangangalan niya. And then sinabi po nila na dahil yung pangangalan niya, di ba, sabi po sa batas ni Moses na kapag nahuli ang isang babae na nangangalan niya, dapat pong batuhin hanggang sa mamatay. Ngayon po, parang at first, dinedma lang po sila ni Jesus, naupo siya, nagsul nagsulat sa buhangin. Pero makulit po yung mga parisis eh. Kasi po, hindi lang naman talaga gusto nilang maparusahan yung uh, babae eh, na nagkasala. Kundi gusto po nilang makahanap ng pwede pong uh, iba to din kay Jesus. Pero dahil makulit po sila, tumayo po ang Lord. Ang G si Jesus sabi po niya, sige, kung sino man sa inyo yung walang kasalanan, hindi nagkasala, mauna siyang bumato. Ano po yung nangyari? Meron po bang bumato? Wala po. So, tinanong po ng Jesus yung babae, ni Jesus yung babae, then sabi po niya, ah, meron daw bumato sa iyo, sabi ng babae, wala. And then, ano po yung pinakakahulugan po dun sa story na yon? Aware naman po si Jesus na makasalanan yung babae. Pero ano pong ginawa niya? Kinondem po ba niya? Hindi po, di ba? Pumayag ba siya na maparusahan yung babae? Hindi po. Hindi naman po siya, hindi naman po sa pinigilan niya na huwag niyong gawin sa babae. Pero ano man sinabi niya, kung sino man sa inyo yung walang kasalanan, then sige, ikaw yung, bum, ikaw yung maunang bumato. Si Jesus po, He is the only one who has the right to judge each one of us. Tama po. Siya lang naman po yung talagang nakakakilala sa bawat isa sa atin eh. He was the only one that had the right to condemn. But he himself was condemned for you. Kahit po tayong makasalanan, pwede naman po tayong i-condemn ni Jesus eh. Pero ano po yung ginawa niya? Siya yung na Siya pa yung na-condemn. Kasi siya po yung namatay sa krus para sa mga kasalanan po natin. God has chosen us and it it is he himself that makes us righteous he justifies us and this sentence is final so again po, number one we have uh, our companion and number two we are rest assured of his character and lastly po, because we know that god is for us and that he is our companion and and we are secured of his character we are now more than conquerors so we verse 35 Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, verse 26, No, for your sake we face death all day long. We are considered a sheep to be slaughtered. 37, No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Ano daw po yung, ano daw po ba sa mga kinakaharap natin, pinagdadaanan natin ngayon, yung makakapaghiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Ang sabi po ay, wala. Hindi po yung trouble, hardship, yung mga failure mo sa buhay, yung mga financial problem mo, yung mga doubts mo, yung mga takot mo, yung mga discouragement mo, yung mga, nag, mga temptations, yung mga trials na pinagdadaanan mo, wala po doon yung makakapaghiwalay sa pag-ibig ng Diyos sa atin. And because of that, we are more than conquerors. Lahat po tayo, talagang mararanasan yon. Minsan maririnig din natin yung ibang tao, how could God allow this happen to me kung talagang mahal niya ako? Bakit niya papabayaan na maghirap ako? Mahal pa ba niya ako? Pero po, problems cannot change that. Trials cannot separate us from God's love. Yung mga nararanasan po natin, nandyan yan para i-prove na kailangan po natin ang Diyos. Amen po. Hindi po tayo kailangan ng Lord. Tayo po ang may kailangan sa kanya. And in, and in times of hardship, mas nandyan po siya sa tabi po natin. We are more than conquerors because God is with us. Ang dami na pong pinagtagumpay ng Lord sa Bible. And yung uh, katagumpayan po na yon kayang-kaya pong ibigay sa atin ng Lord John, Amen. Wala pong makakapantay sa pagmamahal ng Lord sa bawat isa po sa atin. It doesn't matter kung sino tayo o kung ano tayo, kung ano yung meron tayo. Yung greatest love po na pwede nating maranasan, hindi po yun manggagaling sa mga katabi natin. Hindi po manggagaling yan sa mga tao na feeling natin talagang mahal na mahal tayo. May katapusan po kasi yung love na pwede nating makuha, di ba, sa mga tao na nakapaligid sa atin. Pero yung pagmamahal po ng Lord, hindi yun magbabago, hindi mawawala. Hindi kagaya ng pagmamahal na ta ng tao na kapag may nagawa kang mali, pwedeng mabawasan or pwedeng mawala. Wherever we go, we cannot step outside the boundaries of God's love. Wala man po sa atin yung magagandang bagay sa mundo, pwedeng kulang ka sa pera, kulang ka sa ano ba, attention? Hindi lahat meron ka pero dahil meron kang pag-ibig ng Dios, higit pa po tayo sa matagumpay. We are not more than conquerors because of our own ability to escape the struggles and hardships, but because of what Jesus has done for us and is doing through us. Matatalo lang po tayo pag hindi na po tayo sinamahan ng Panginoon. And ano man po yung mga nararanasan natin, yung mga defeats po natin, di ba nga sabi sa kanta, He can turn our worst defeat into a victory. Ayan po. So, uh, as a conclusion po, thank you, Lord. <laughs> Ayan. Sabi po, overwhelming victory is ours through Christ who loved us. Yung mahal ka pa lang ng Panginoon, panalo ka na. Ayan po. Yan lang po. Maraming salamat po. Let us pray.